February 29 nang nagbahagi ang ina ni Sara Labate na si Esther Labate ng larawan na kung saan ay nasa DOJ silang dalawa mag-asawa. Caption pa ni Esther Labate ay ito umano ang unang beses na makapagpa-picture ito sa tapat ng DOJ kahit na taga dito siya sa Pilipinas. Wala namang nabanggit ang mag-asawang Labate kung ano ang ginawa nila sa DOJ. Marami naman nagsabing tila tinuluyan na nga kasuhan ng pamilya Labate ang kampo ni Richard Gutierrez, dating asawa ng anak nilang si Sara Labate, dahil sa mga umano'y naglalabas ang balita sa totoong dahilan ng hiwalayan ng mag-asawa. Ngunit ngayong araw nga ay kinumpirma na ng Showbiz Now na host na sina Christopher Mean, Romel Chica at Wendell na silang tatlo umano ang sinampahan ng kaso ni Esther Labate. Sara Labate, sa pinakamahabang panahon po mula nung lumabas yung balita ng paghihiwalay ni Richard Gutierrez at Sara Labate, walang sino man sa kanilang dalawa na kumukumpirma sa kwento. Ang tagal. Correct. Hanggang sa isang araw ay nagsalita si Sara na I am single. I am single. Sa palagay mo, bakit mula sa walang kibuni lang na sitwasyon ni Richard ay nagsabi na si Sara ng I am single? Oo nga, di ba? Parang bigla-bigla naman yung pagsabi niya. Parang sabik na sabik. Oo, tapos parang wala naman silang ibig sabihin yung ano ba sa korte, di ba? Parang walang... Wala pa. Wala, di ba? Bakit magsasalita na siya ng I am single? Yun yung punto. Ang tanong naman po ng napakarami, si Richard Gutierrez hindi po nagsasalita. Pero naghihiraman sila, co-parenting sila sa kanilang anak. Pero si Sara ang naunang nagsabi na I am single. Hindi pa po kasi sinasampa ng sino man sa kanilang dalawa ang pagpapawalang visa sa kanilang kasal, yung annulment. Wala pa po yun. Kaya kumbaga sa kanilang dalawa, walang may karapatan na magsabing I am single. Kasi nakatali pa. Ngayon, ang dami-dami po talagang nagtatanong kasi naglabas po ng retrato sa kanyang IG si mami ni Sara. Si Aling Esther. Nagpunta sila sa DOJ ni Mang Abner, di ba? So, ang dami-dami ko nabasa na bakit kaya sinampa na kaya nila ng kaso si Richard Gutierrez? Sino kaya ang kanilang magpapaanal na kaya? Dahil ang sabi ni Aling Esther doon sa ngayon pa lang ko pa lang mailalabas itong picture na ito. Kuha nila yon sa DOJ. Di ba? So, nagsasalimbayan yung mga kwentuhan na, nako, ano kaya yung kasong isinampa ng mag-asawa? Maraming question mark ang mga nagtatanong. Marami pong nanguhula. Total sa kanya na rin naman po ito nang galing. Kami na po ang kukumpirma. Kami pong tatlo ang idinemanda ng cyber libel ng mag-asawang Abner at Esther Labate. Kami pong tatlo. At hindi na po namin idedetalye pa ang mga dahilan kung bakit. Kasi ang abogado na po namin, sina Attorney Ferdy Topacio at Attorney Andrada, ang nakakaalam po ng mga detalye nito. Nagkaharap na po kami ng minsan ni Aling Esther at may mga susunod pa po. At naging maayos po ang aming pagkikita sa piskalya ng Quezon City. Kami po yun. Huwag na po kayo manghula na baka may isinampa sila laban kay Richard Gutierrez. Kami po ang sinampa nila ng kasong cyber libel. O baka naman laban kay Tita Annabel Rama. Huwag po kayong mag-isip ng ibang mga dahilan at magturo ng ibang tao. Kami pong tatlo ang kinasuhan nila ng cyber libel. Ayun. Iba na po pala ngayon sa piskalya. Grabe. Dahil ako naman po ay hindi na bago sa akin itong senaryong ito. Dati nakapapasok ka sa loob diretso ng room ng piskal. Dahil hindi ka na masyadong mabibilat. Titingnan mo na lang sa listahan kung anong room yung, hindi, yung pangalan mo, kung anong number ka. Okay. Kung number 5 ka, maghihintay ka. Ngayon, iba na po pala. Nasa labas po talaga yung mga nagdedemanda at yung mga dinidemanda. May microphone na po. Yes, ina-announce. Ina-announce na po. Meron ng Cristinelli Salazar Permin. Romel Chica. Wendell Alvarez versus Esther Labate. Ayun, saka pa lang. Ganun na po pala ngayon. May mikropono na po talaga. Oo, kaya di ba nung pagdating natin din sabi ng ng yung nagpaparada ng masakit. Ma, maghintay lang kayo diyan kasi tatabagin yung pangalan. Oo, sa dami ng mga akusado. Maghintay talaga tayo. Tapos pagpasok namin, may showbiz now na pa dito. O sabi po ng mga duwar,
Arja, pagpasok namin, showbiz. No. Kasi tatlo kami kompleto. At eto po ah, labas ang anuman po na problema sa pagitan namin ng mga Labati, kaming tatlo. Yung unang araw po ng pagkikita namin ni Aling Esther Labati, nagtaka pa nga po kami kung bakit kami na po ang magsusumite ng aming affidavit do sa piskal. May isang babae po na nakaupo na may tungkod. Diba? Hindi po namin akalain na siya po pala ang dakilang ina ni Sara Labati. Hindi ko talaga alam. Nung nagtatanong na po ang piskal, o paano sa susunod na hearing, 2 o'clock tayo. Sabi ni Attorney Topacio, piskal po pwede po kaya, kung pwede lang naman, baka ho po pwedeng mga 2 o'clock na. Kasi po, sabi ko, piskal, may show po kami ni Romel Chica ng 1 to 2 ang Christopher Minin. Nalaman ko lang na si Aling Esther yun, nung sabi ng piskal, ma'am, what do you say to that? Siya pala si Aling Esther. At ang sabi po niya, opo, I am willing to adjust. Wala naman po akong ginagawa. Napaka-maespeto. Tapos nung sabihin ko, ay piskal, sorry po. Nako, hindi po pala 2 o'clock kasi bibiyahe pa po kami papunta rito. Sana po mga 2:30. Tapos gumanon ulit yung piskal kay Aling Esther. Sabi niya, sige lang po, maghihintay ako. Nakakaano, di ba? Nakakatunaw. At yun naman po ay inilalabas natin yung kasong isinampa sa atin. Pero ang ganda-ganda kasi nung ating pagdudoop. Yes, sama. Oo, kasi di ba kung minsan may makita, siya ang nagdidemanda, di ba? Siya ang mataray. Kung iba lang yun. Ay, hindi, piskal, kung ano po yung oras, doon po kami dapat sumunod. Oo, tama. Yun nga yung pinag-uusapan natin, di ba? At mabait. Sa oras pa lang yun. Sa oras pa lang yun, na first time natin na meet. Kasi nga yung sinabi, kung ako yung gidemanda, ano kaya mo ka mag-usaya? Pero siya hindi. At pakialam namin kung may show kayo. Siyempre po, hindi namin iiwanan dito sa aming pagtatapat sa inyo tungkol sa demandang ito, si Tita Annabel Rado. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami ni Tita Annabel ay nagkaroon po ng problema na tumagal na 15 taon. Pero ngayon ko po masasabi, si Tita Annabel Rama po ay hindi nang iiwan sa gitna ng laban. Hanggang dun lang po kami. Tama. Hindi nang iiwan sa gitna ng laban si Tito Eddie Gutierrez at si Tita Annabel Rama. Maraming salamat po sa pangunawa sa amin. Ayun. Yung mga detalye po, nasa piskal yan na. Hintayin na lang po natin kung mahahanapan ng merito ng piskal yung isinampang cyber libel laban sa amin. Yun na lang yun. Okay. Kaya hindi na kayo magtatanong, ha? Oo, na po kayo magtanong kung sino yung sinampahan nila. Kaming tatlo po yun. Para hindi na po magulo ang kwento. Hindi po namin ipinagmamalaki. Ang kaso po, maliit o malaki, kaso pa rin. Abalang malaki pa rin. Gastos na malaki pa rin. Pero, nagpapakatotoo po kami. Kami po yung sinampahan ng cyber libel. Yun. At idudugtong ko lang, yung, di ba, si Sara kaya talaga yung nag-post na bakit ngayon pa sila maghahabol sa dalawang bata? Eh, hindi ba, pa-DNA pa nga nila? Oo nga. Ako hindi ako naniniwala na... Walang ganun, di ba? Wala. Parang hindi ako naniniwala na yan ay sinabi ni Sara. At lalong hindi ako naniniwala na nanggaling sa mga Gutierrez na ipa-DNA test nila yung dalawang anak ni Richard at ni Sara. Tama. Mahal na mga Gutierrez itong dalawang bata para pagdudahan pa nila. Diba? At kung nasaan na tayong gumawa pa ng ibang mga kwento, na lalo natin pinayayabong ang away ng dalawang bata. Tama. At saka sinabi rin mismo yan ni Tita Annabel Rama, di ba, na hindi nila ipatihin. Oo, mahal na mahal. Oo. Mahal na mahal ko yung mga apo ko. Sabi niya, kaming lahat. Yun. O yun lang po, mga kachika, alam niyo na po na pag napunta kayo sa piskalya ngayon, may microphone. Announce. Loka talaga po yung araw. Kakaloka, no? Iba na talaga ang takbo ng panahon. Climate change. Tama. Yung okay. Ikaw, sa mga ganyan case. Sanay na ako. PhD ka na, di ba? Kung ano pa, di ba? Doctorate ka na yung sa mga ganyan. Kung naloka ka dun sa announcement na yun, ha? First time. First time, di ba? First time talaga.